Ang tanong, what are the salient points in the rule on judgment? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Pagkatapos ng ating balitaktakan, ng ating debate, ng argumento sa hukuman. And now, the end is near. Ayan na, it's the final judgment. Ito na ang ating desisyon ng korte. What is a judgment? Aim Smart. Your review authority. It is the adjudication, ayan, decision by the court that the accused is guilty or not guilty of the offense charge and the imposition on him of the proper penalty and civil liability if any. Kasi depende yan kung guilty or not guilty. Tatandaan natin, meron tayong dalawang klase ng desisyon sa hukuman based on merits. Pag sinabing based on merits, nagkaroon ng bakbakan sa korte. May trial, may labanan ang prosecution at ang defense. Pag decisions based on merits, dalawa yan. It's either 1, conviction, or 2, acquittal. Pag conviction, naturalmente, guilty yung akusado. Merong corresponding criminal and possibly civil liability. Pagka naman acquittal, the accused is innocent. Walang kasalanan ang ating akusado. Aim Smart. Your review authority. Anong pang sabi dyan sa judgment? It must be written in the official language. The official language of the court is English. The official language of the court is English. Pero may mga pagkakataon, may mga ilang pagkakataon, gumamit ng Filipino o Tagalog. Pero kadalasan, ang ginagamit na official language ay English. Dalawa kasi ang official languages natin, English and Filipino. Yung Filipino, official na, national language pa. Pero ang official language pwedeng English, pwedeng Filipino. Kadalasan sa korte ang ginagamit English. Aim Smart. Your review authority. Personally and directly prepared by the judge and signed by him and shall contain clearly and distinctly a statement of facts. Ikukwento niya doon sa judgment, ikukwento niya kung paano yung nangyari base sa mga ebidensyang ipresenta ng ating taga-usig at ng ating depensa. At maliban dun sa facts, sa kwento, kailangan meron ding batas kung saan nakadepende or nakabase yung judgment whether guilty or not guilty. Aim Smart. Your review authority. Ang susunod na tanong, what are the contents of judgment? Ano ba ang mga nilalaman ng desisyon ng korte? Aim Smart. Your review authority. Dalawang klase. Pagka-conviction, ito yung mga sumusunod ang ating dapat makita dun sa nilalaman ng judgment. Pero pagka-acquittal, iba rin yung nakalagay. So, tingnan natin. Kapag ka-conviction yung judgment, ang number 1 na nakalagay sa mga nilalaman ng judgment ay the legal qualification of the offense. Ano ba yung nagawa? Parricide? Murder? Homicide? O infanticide? Yan ang legal qualification of the offense. Dapat ding nakalagay kung may aggravating or mitigating circumstances. Kung ipresenta yon at napatunayan sa ating hukuman. Nakalagay din doon. Bakit? Dahil yung legal qualification at saka yung aggravating and circumstances ay konektado sa participation. Ano ba yung partisipasyon ng akusado? Siya ba ang principal, accomplice, or accessories? Dapat lahat yan nakalagay. Bakit? Dahil iba ang trato kapag principal, pag accomplice,
at pag-accessory ka lang. Anong trato ang pinag-uusapan natin dito? E di yung pangatlong bagay, yung penalty. Dahil ang pinakamataas na penalty kung merong tatlong tao na gumawa ng krimen at iba-iba ang kanilang partisipasyon. Yung isa principal, isa accomplice, isa accessory. Magkakaiba yan ng parusa. Pinakamataas ang kaparusahan sa principal, naturalmente. Susundan niya ng accomplice. At ang pinakamababa ang kaparusahan ay para sa accessory. So lahat yan nakahimay. Lahat yan nakalagay dun sa nilalaman ng ating judgment. At ang ikaapat, the civil liability or damages. Kung talagang napatunayan, kailangan magbabayad din. Kailangan nakalagay yung ibabayad na daños perjuicios or damages dun sa judgment. Aim Smart, your review authority. E paano naman kung acquittal? Ibig sabihin, inosente. Anong nakalagay sa judgment? It shall state whether the evidence of the prosecution absolutely failed to prove the guilt. Ilalagay doon na hindi napatunayan ng ating taga-usig na guilty ang ating akusado. O kaya naman, merely failed to prove his guilt beyond reasonable doubt. Ibig sabihin, kung ito yung standard na proof beyond reasonable doubt, ang napatunayan lang ng prosecution ay hanggang dito. Hindi umabot. Nakuha? Yun ang ibig sabihin. Tatandaan natin, ang proof beyond reasonable doubt ay napakataas na quantum of evidence. Mas mataas yan sa civil at sa administrative cases. Kung babalikan natin ang ating mga tinalakay, ang quantum of evidence pagdating sa administrative case ay substantial evidence. Samantala, ang quantum of evidence naman kapag ka civil cases ay preponderance of evidence. Kaya lang, ang pinakamataas dito sa tatlong to ay sa criminal cases. Proof of guilt beyond reasonable doubt. Dapat walang kaduda-duda na siya ang gumawa ng karumal-dumal na krimen. Yan ang nakalagay sa ating judgment. Pero whether guilty or not guilty, merong common denominator. Ano yung common denominator? Whether conviction or acquittal, dapat daw, ang sabi ng batas, in either case, the judgment shall determine if the act or omission from which the civil liability might arise did not exist. Kasi pwedeng hindi siya makulong pero meron siyang babayarang civil liability. At kung guilty naman siya, makukulong na siya, meron pa ring civil liability. Yun ang common denominator between conviction and acquittal as part of the contents of the judgment. Malinaw ba yan? Aim Smart, your review authority. Ang susunod na tanong, when does judgment become final? Aim Smart, your review authority. Kailan nagiging final ang desisyon? Number 1, after the lapse of the period for perfecting an appeal. Hanggang kailan ba pwedeng umapila? Tatandaan natin, pangkaraniwan, ang apila ay umaabot lamang hanggang 15 araw. Pag lumagpas na yung 15 araw, hindi na pwede. Lapse na. Expired na. Therefore, the judgment becomes final. Tatandaan pala natin, etong 15 days na sinasabi ay calendar days. O, isulat nyo, calendar days. Ibig sabihin, kasama ang linggo, Sabado, pati holiday. Basta yung huling araw, yung pang-15 araw, dapat regular day. Kapag ka yung pang-15 araw ay pumatak ng Sabado, o kaya linggo, o piyesta opisyal, or holiday, ibig sabihin, may extend pa ng 1 araw. Nakuha? Aim Smart, your review authority. Dun sa extension na 1 araw, pagkatapos ng piyesta opisyal, dun pag nag-expire yung extension na 1 araw, yung susunod na araw, ibig sabihin, lapse na. Hindi na pwedeng umapila. Ikalawa, when the sentence has been partially or totally satisfied or served. Kumbaga, nabuno niya na yung kanyang sentensya. The judgment becomes final also. And number 3, when the accused has waived in writing his right to appeal. Just like any other rights, the right to appeal
may be waived. Kung ayaw nang umapila ng akusado edi tapos na, 'di ba? Sasabihin niya, hindi ko na hintayin yung 15 days. Pipirma na ako, wine-waive ko. Dahil naniniwala ako, guilty naman talaga ako. Kung gusto niya yon, wala namang makakapigil sa kanya. At pinapayagan naman yon ng ating rules of court. At ang ikaapat, na isa sa pinaka-importante, the accused has applied for probation. Halimbawa, yung isang kaso namin dyan sa Silang Cavite, yung akusado na convict ng korte. After conviction, nag-apply ng probation. Nung nag-apply yung kalaban namin ng probation, nanalo na kami. Nag-apply sila ng probation. Ibig sabihin, judgment becomes final. Tinatanggap na nila na guilty sila kaya sila nag-apply ng probation, hindi na kailangan hintayin pa yung 15 days. 'Di ba? Kasi pag-apply niya ng probation, the judgment becomes final. Naku ito ang apat na pagkakataon kung saan ang desisyon ng korte ay magiging pinal. Una, tapos na ang 15 araw para umapila. Ikalawa, nabuno na, whether partially or totally, yung kanyang sintensya. Ikatlo, nag-waive ng kanyang karapatan in writing para umapila. At ikaapat, nag-apply na ang akusado ng probation. Yan ang apat na pagkakataon kung saan ang ating judgment ay magiging final. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.